Good morning, rainy Monday. Umuulan na naman. Good morning. So today is October 4 na ata, guys. 3 or 4? 4 kasi Monday na. Ayan. Super duper busy ko last week, guys. Mula pag uwi namin galing probinsya, kaya sobrang konti lang yung mga na-provide kong vlog. And hindi ko pa na-edit actually. So mamaya, titignan ko kung makapag-edit ako sa baba. Yun. And then, nung weekend kasi is di rin ako nakapag-vlog na gawa ng yun, pahinga. Kasi diba, sobrang busy na pinakapahinga ko. Then, kahapon, Sunday is yun, wala akong ginawa ata. Ako di umiyak maghapon. Gawa ng, ayun nga, nakatanggap ako ng malungkot na balita galing sa, sa Bicol. Na yung, ayan, ayoko na. Sabi ko na ayoko na ikwento kasi may iyak na naman ako. Kasi yung lola ko sa side ni Papa is parang nangihina na. Matanda na rin kasi yun, guys. Sa mga 90 plus na yun. So, diba? Kaso, syempre, yung bigla mong malalaman na mahina na siya. Tapos, nagpapatawag na siya ng gusto niya na makausap. Sabi ko na kaya di na lang ako nag-vlog kahapon. Ayoko ikwento kasi naiiyak ako. Tapos ngayon, pinakwenta ko ba? Hindi kasi, ayun, parang mahina na nga siya. Tapos gusto niya na makausap yung mga apo niya, yung ganyan. So, ayun. Diba yan, kaya aga-aga eh. Iyak na nga ako ng iyak kahapon. As in, literal. Maghapon kahapon, guys, is iyak ako ng iyak. 2 beses kaming nag-video call ni Lola, yung ganyan. So, ay, naku. Sabi ko, good morning lang ako sa inyo, no? Pero anyway, ayun. Parang nangihina na kasi siya, gawa ng matanda na, yung ganyan. Ayun, parang ayoko pa rin tanggapin na, alam mo yun, kasi sabi ko, gusto ko pa siyang makita na nabuhay. Kasi, nagbabala kami na umuwi nga ng Bicol dito, kaso hindi matuloy-tuloy gawa ng restrictions naman sa biyahe, yung ganyan, yung lumalabas, masok sa mga probinsya. So, hindi matuloy-tuloy. Kaya sabi ko, yung bigla siya nanghina. Parang, nagigilty ako bigla na ano ba yan, ang dami ng masasakyan, hindi makauwi-uwi, yung ganyan, hindi mabisita yung lola namin. So, nakakagilty. Kaya, ayun. And sakto, mag-birthday siya sa October 7. Ngayong October 7. Sabi ko magpalakas kasi sabi nung pinsan ko is gusto niya daw maghanda pa. Sabi ko, sige lang, magpalakas ka kasi hahandaan kita. Sabi niya, wala namang panghanda. Hindi, magpapadala ako ng pera, papahandaan kita. Basta magpalakas ka. So, yun naman kahapon is good news naman kasi nung gabi is kumain na siya. Kasi literal na hindi na siya kumakain talaga. Ayun, parang 2 subo na lang ng liquid tapos ayaw niya na. Sabi ko, magpalakas ka kasi bibisitahin ka pa namin na yun. Dahan-dahan pa kita sa birthday mo. So, hopefully naantay ko pa yung balita nung pinsan ko today. Kumusta si Lola? Nakakaloka. Ayoko ng mga ganito na mga balita. Pero, ayun nga, good morning! Tama na yung ayoko nang ikwento. Kasi sobrang alam niyo naman ako is iyakin talaga. Ayun, good morning guys. Babawi ako today. Let's see kung may ma-vlog tayo. Yan. It's 8 AM na. Pinalabas ko na kay auntie yung chicken. Kasi sabi ko adobo na daw. Tanya yung mata ko maga-maga pa, di ba? Kakaiyak ko palang kahapon maghapon. Ito na naman ako umaga is iyak na naman. So, tip na nga muna tayo ng kape. Kaloka. Hindi na ako nakapag-skincare ng ng 3 days. Tingnan nyo, oh. Pangit-pangit na naman agad yung skin ko. Colors. Kain tayo, guys. So, nagluto ako ng patola. Yan. Tapos, hard-boiled egg. Salad. Tapos, ito yung pinagkuluan. At sinabaw ko dito yung pinagkuluan nito. Lalagay ko sa salad mamaya. For lunch, then, ito yung ulam nila, daddy. Adobong chicken. Yan, tapos nag-update yung pinsan ko kay Lola. Mamaya ako nababasahin pa. Maiyak na naman ako. Pero good news naman na yung yung unang nabasa ko. So, kain muna tayo. Diet na naman. Auntie, kain na. Wala na si Chris kasi magmumodule pa yun eh. Every time I see you, my
So, ayan nga. Yummers. Yan, naligo na ako ng maaga para matutuyo pa yung yung hair ko. Junior! Magulang mo yung ano? Patola. Patola? Pwede na panghilod to. Konting ano na lang panghilod na to eh. So, ayun na nga guys. Good news. Yung ano, pinabasa ko. Nakakaupo na ulit si Lola. Yan. So, sabi ko, palakas lalo siya. Kasi ilang araw na lang birthday niya na. Gusto niya maghanda daw. Handaan namin siya. Yan. Nakakain na siya ng ano, ng prutas, ng solid food. So, good news yun. Ayan. Si Lola, pakabay. Magatuloy yung mataw kahapon maghapon. Tataka yun si ate kung bakit every time na lumalabas ako ng kwarto eh, magabaga yung mata ko. Ayan. Madali na akong bumaba kasi ang daming gagawin. Alam niyo naman pag Monday, sobrang tambak ang mga trabaho. Oh, ano agad hanap mo? Ha? Ano agad hanap, Parsi? O, di pa tayo nagsisimula. Andiyan ka na. Tabi na, dali. Tabi na. Diyan na naman po yan sa, ano, sa laptop ko. Tumabi ka na dyan. Ayaw pa sumunod eh. Load kami ng balita. Sino ng mga nag-file ng COC, guys? Naluloka ako sa mga ano ngayon, kakandidato lalo na sa ano, national colors. Ayun. Naantay ko si ano, si Bongbong Marcos. Char. Oh, guys ha. Ano lang tayo ha. Boto-boto lang ha. Walang away ha. Hindi katulad ng ano. Baka magkasiraan ng ano, ng pagkakaibigan ng dahil sa politika. Kaloka. Pero anyway, yan. Nantay ko talaga mag-ano. Isa ko Duterte, magpapalingan ako. Lenny pa rin. Lenny pa rin. Nakakainis eh, no? Kung buhay sana yung ano, yung asawa ni ano, Lady Robredo, yun ang the best. Kaso feeling ko kasi si Lenny is nagagamit siya ng mga ayoko na magsalita ng political views ko. Mahirap mabash. Alam nyo yun? So, daanin na lang natin sa, ano, sa botohan. At kumain na lang tayo, guys. Kasi nagugutom na. Kararating mo lang, Ponying. Kanina ka pa. Ayan, nagbaon ako ng, ano, ng ice cream. Sure. Salad to. Charan. O, salad na nandito sa, ano, sa container ng ice cream. Sayang, diba? Yan. Mga ganitong, ano, container. Kaya pa nagpapabili ka gusto mo ganyan container. Kasi ganito rin pinaglalagyan namin mga isda sa freezer, ganun. Tapos dalawang egg, yan. Tapos coffee, ayan pinatungan ko sa inyo. Kaya na tayo. Kayo ba? Akit na kayo habang wala pang ano? Papot nga ko na ano dyan, Rico. Dito sa ref, yung ano natin. Yan, dressing. Bukas na yan. Dahil dressings dito. Ito, honey mustard dressing. Yummers. Paparinig talaga yung chill basta lang na. Yung alin? Uy, may ulam sa taas eh. Bibili ako mamaya merienda. Corn dog. Feeling ko masarap yung corn dog nila. Bili ka nga ngayon. Tikman natin. Kain tayo. Chicken. Tomato. Cucumber. Tapos greens. Sarap. So, ayun guys. Tapos na naman ang araw natin. Hindi ko alam kung saan ako titingin dito kasi gamit ko yung phone. Kanina pa ako isip ng isip ko saan ko naiwan yung camera ko.
Ayan, kasi galing kami ni Dayan sa sa pagpapaship sa Victory Liner. Ang last na naaalala ko is kinuha ko siya, dilagay ko sa bag ko. Tapos yun, nag-drive kasi nung sasakyan. Tapos nasa bag ko lang siya, sabi ko mag-vlog man lang ako kahit konti, ganun. Kaso nakalimutan ko na nga na yun nga mag-vlog. Tapos kanina hinahanap ko siya pag uwi namin. Wala din sa store, wala sa kotse. Kaloka. So nag-ano ko, nag-worry ako kasi syempre sayang yun, wala pa akong guys, wala pa akong pamalit doon. And then buti na lang kabo, nakuha ko yung mga clips na doon, yung mga natitira pa daming clips sa probinsya. Kasi nakapag-edit ako kanina. Yan. Kaso, ayun nga, nanghinayang ako sa memory card nun. Kasi ang laki yung memory card nun. Although yung camera talaga is kapalit-palit naman pero napagtsatsagaan pa naman ko. Yun nga, nawawala siya guys. Kaya ko pa iniisip ko makain ako, natutulala ako. Sayang yun sayang talaga. Anyway, ayan, super ng araw natin ngayon. Sobrang productive. Yan. Magpa-ship ako ng sa bus, tapos mga lalamove, then yung international. Yan, kaso ayun talagang sayang talaga. Kaloka. So yun, mag-ano na ako kasi pasensya na kasi hindi ko talaga tapos natitingin dito o sa gitna. Yan. Mag-skincare na lang tayo kasi nung mga nakaraan is 3 araw ata ako din nakapag-skincare. Tingnan nyo yung ko, may pimple na naman ako. Although maganda tong itong cellphone, pero mas prefer ko pa rin talaga yung camera. Sana mahanap ko bukas. Baka naglalaro na naman yung yung kasama namin sa store. Hindi talaga kami nawawala ng kasama. Mapa dito, mapa sa sa probinsya, Don Carlos. O talagang may ganun Lagi kayong may kasama sa bahay. Mapa sa store. Kaya kapag may mga nawawala na hindi mo mahanap, hayaan mo na lang muna. Kasi the more na hinahanap mo siya, makukonsumi ka lang, hindi yun magpapakita. Hindi yun ipapakita sa iyo. Pag hindi mo na kailangan yan, nakikita mo na lang na nandyan pala, yung sanay na ako dyan. Pero ayun nga, naisip ko pa rin talaga kung saan ko siya na ilagay. So hopefully nasa shop siya. Yan. Grabing init dati. Maligo ka na nga para makabukas na tayo ng aircon. Grabe alinsangan ngayon, diba So, lang, reserve lang ulit guys, para matuyo yung yung pimple. Yan. Yun lang, simple lang. Good night. See you all tomorrow. Bye.